Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Today meron tayong pansin niyo ba yung boses ko? Bagong gising. Pero gusto kong reviewin to, guys. Yung pinakabago ng Pond's White Beauty BB Plus CC Cream. Ayan, ito yung pinakabago. And dumating lang to kahapon. So, excited akong itry siya. May beige and may light. Tapos may free siya. Binili ko to sa Shopee. May libreng gel. Thank you so much. Binili ko siya sa Unilever_Personal Care. Magkaiba nga yung price niya. Pinagtataka ko. Kasi itong isa, 181 pesos yung light. Tapos yung beige is 225 pesos. Hindi ko alam kung bakit magkaiba yung presyo nila. Pero ang regular price niya is 259 pesos. So, naka-sale siya nung binili ko. Okay, Pond's first ever liquid foundation that covers, nourishes, and combines special benefits from BB and CC in one for bright, smooth-looking skin. Yung BB daw helps cover dark spots, acne marks, sunspots, dullness. Yung CC naman, it's lightweight, helps naturally brighten and even out skin tone. So, meron siyang SPF 30 PA++, and protects skin from sun 30 times. Okay, so try muna natin si light, pero I think maputi ito sa akin. Dalawa talaga yung in-order ko para ma-compare natin yung shades niya. So, ito yung light. Maputi siya. Kaya ako dito wala naglalagay, guys. Ha? Baka nagtataka kayo kasi pinapantay ko siya sa leeg ko. Kaya dito ako nagsaswatch. Mas effective yan kapag ka pumipili ka ng shades. Diyan mo iswatch sa may jaw. Ito naman yung beige. Beige talaga. Kasi wala na tayong option na iba. Pero sobrang yellow undertone. Wait lang. If you have pink undertone, si light. And kung fair skin, light talaga. Pero if you have yellow undertone, ito, si beige ang sa inyo. So, sa akin is si beige. Nakapag-moisturizer na ako. So, i-apply muna natin. Wait lang. Ihawi muna natin yung bangs. Ano? Ginusto mo yan eh. Gusto mo yan, diba? Alam niyo, sakto naman kasi gusto kong magpahaba. Hindi naman pahaba. Magpatubo muna ng kilay. Kaya tingnan niyo yung kilay ko. Medyo sabog-sabog siya. So, buti na lang may bangs kasi tingnan natin kung hanggang saan yan tutubo. Dahil gusto ko nang medyo kumapal yung aking kilay. Okay. So, si beige yung gagamitin natin. Usually, diba pag BB cream, mas maganda kapag daliri lang daw kasi na-warm up yung product. So, maglalagay ko paunti-unti. Ang bango. Walang pagbabago sa scent niya. Ganun pa rin, kagaya before. Amoy lotion, amoy cream. Yung cream na nilalagay sa face, ayan. Okay, it's nice, very natural, and matte finish. Parang mabilis siya mag-set sa skin. Dito sa side na to, daliri yung gamitin natin. And dun sa kabilang side, brush. Pero hindi ako gagamit ng sponge kasi, yung sponge kasi sisip-sipin lang niya yung produkto. Sure na sure ako dyan. So, dahil hindi naman to ganun kaganda yung coverage, based sa application ko ngayon, guys, ha, parang very natural lang yung coverage. Fresh lang, ganun. Pero nai-even out naman yung skin tone o nawawala yung redness. Madali naman siya i-blend. Ang pinakamahirap na part lang sa akin is yung sa nose. Ganyan talaga yung nose ko, guys. Talagang nangongolekta siya ng foundation, ng BB cream. Kahit anong i-apply ko. Kaya kung kayo nababother, ako din nababother, guys. Huwag kayong mag-alala. Nakakairita kaya. Yung minsan nagkukumpulan sila dito sa ilalim, dito sa loob. Ang lalim kasi ng ganito ko, yung sa ilong. Okay, so ito siya. Ito yung beige on one side of my face. Hindi ko gusto yung condition ng nose ko. Parang na-emphasize niya yung, ayan o, yung mga whiteheads. Pero dito sa area na to, it's nice. Very, what can I say? Natural lang yung coverage niya. Okay, try naman natin yung brush dito sa other side. Okay, na-even out niya yung skin tone, ha, nawala yung redness. Nag-brighten up yung face compared here. Pero hindi ako ganun kasaya pagdating sa coverage. Parang tamang fresh lang, natural coverage lang talaga. So, brush yung ginamit ko dito sa kabilang side. Mas okay siya, guys, kung stippling kesa yung pag ganon. Kasi pag ganon, nag-iiwan siya ng streaks. Hindi niya matakpan yung aking pimple. So, nakikita pa rin. Again, very light coverage. Pero parang mas gusto ko yung brush kesa sa daliri. Mas maganda o parang airbrush yung finish niya dito. Dahil dyan, babalikan natin yung kabila para mapantay siya. Maiayos. Pero in fairness, ang mura na nun na, 259. Tapos kung everyday use, mas masasuggest ko talaga yung mga ganito. Kasi meron siyang added benefits eh. Kung totoong nalalighten niya yung mga dark spots and tapos meron pa siya SPF, why not? Sa totoo lang, wala akong makitang difference dun sa dating ni-review ko. Nandito pa yun eh, wait lang. So, ito yung last na ni-review ko from Pond's and wala akong makitang difference sa kanila. Pareho lang eh. Baka nagpalit lang sila ng pangalan. Wala akong makitang difference ha. Pero, yeah, wala talaga akong makitang difference. I'm sorry. Magbe-bake lang ako ng aking face as usual.
Ito yung gagamitin ko yung Nichido Final Powder in Creamy Glow. So, sa mga, alam niyo na yan, mga areas ng face, kung saan ako madalas mag-bake talaga, under eye. Kasi hindi ako madalas mag-concealer, diba? So, ganyan lang. And then dito, sa noo, kilay, baba. Okay, so babalik ako later. Tatapusin ko lang yung aking entire look. Okay, in fairness fresh-freshan lang ang labanan. Ayan! Okay, tapos na tayo guys. I-update ko na lang kayo dahil i-wear test ko to buong araw kung kumusta siya later. Pero, what can you say? Diba ang fresh lang? Nakikita pa rin yung blemishes ko kasi nga, kagaya na sinabi ko, parang pang everyday lang siya. Hindi naman siya mukhang foundation talaga na nakikita pa rin yung mga minor blemishes kagaya nito. May mga pinagdaanan ako ng pimple. Tapos yung konting veins dito nakikita pa rin. So, sa akin, okay lang yun. Kasi may mga times din naman na ayaw mo maging masyadong perfect, diba? Hindi, joke lang. Ma-even out lang yung skin tone. Not necessarily na matakpan talaga lahat. Kasi ang sagwa rin naman, lalo na kung pupunta ka lang, kung papasok ka lang sa office, tapos masyadong plakado yung foundation mo. So, i-reserve natin yung mga plakadong foundation sa mga araw na, alam niyo, for special occasion. Kasi yun yung parang magiging ordinary na, diba, para sa iba na pag nakita ka na laging plakado yung foundation. Para may mga times na ganito na hindi ka masyadong perfect. Diba? So, ayan, sa akin ngayon guys it sets matte. Wala akong nafe-feel na mabigat, malagkit, wala. Okay siya sa akin for now. Pores, okay din naman. Alam niyo yung kagandahan sa BB cream kasi pansin ko pag foundation, doon talaga mas nahahalata yung pores ko. Case to case basis sa akin ganon. Sa malamang sa inyo, hindi ko alam kung pareho tayo. Most of the time, mas na-emphasize yung pores ko pag foundation, lalong-lalo na kapag sobrang matte. Ito hindi naman niya kinlame na talagang matte siya, pero matte siya sa akin. Komportable, or siguro nakatulong din na nag-bake ako. Ulitin ko sa mga oily yung skin, ibabad nyo yung powder para ma-absorb ng powder yung excess moisture dun sa base nyo para hindi masyadong mag-oil up the whole day. So, ayun. Babalik ako mamaya guys for... Okay guys, 3 oras na ang lumipas and it still looks good. Hindi ko pa kailangang mag-blot. Okay pa, no? Wala pa problema. So far, okay pa sa akin yung BB cream. Anyway, yung last na ni-review ko ganun din. Hindi naman siya sobrang oily sa face. Take note 3 oras na yung nakalipas. No blotting needed and it looks fresh. Okay guys, mag-update tayo. Kasi may na-feel na ako sa ilong ko na malagkit na part. Pero ang fresh pa rin. Tingnan. Bakit ganon? Okay, may nagaganap ng oiliness. Pero actually, para siyang ang healthy na oil. Alam niyo yun? Diba? Okay. So, kukuha lang akong blotting paper. Kaya mag-blot tayo. 6 na oras na yung lumipas Mahigit 6 na oras na nga eh. Ay, oo. Oil nga. Oily na. Pero, alam niyo yung oily siya. Pero hindi mukhang haggard na oil. So, I like this so far. Ang gamit kong blotting paper, mumuso to guys. Ang bango niya. Green tea. Bango. And gusto ko siya. Yun nga lang, hindi siya kagaya nung Gatsby na may iniiwang powder. Ina-absorb lang niya talaga yung oil sa skin. So, what can you say? Hindi masyadong halata. Buti na lang may bangs. Hindi masyadong halata yung oil. Pakita nga natin. So, ayan yung... Ito, sa kilay ko, ma-oil na. Ayan, good as new. Okay, babalik ako mamaya for my final thoughts. Okay guys, last and final update. Gusto kong i-zoom in kahit nakakahiya yung ilong ko kasi ang dami ko ng whiteheads. Kaya nga, minadali ko na tong review na to. Kasi to be honest, wala rin naman siyang difference dun sa una kong ni-review. I mean, yung previous kong ni-review na Pond's na BB cream. Wala silang halos difference. Oil control, the same. Wala rin akong nakikitang parang pangalan lang. To be honest, parang pangalan lang yung pinalitan, So, gusto ko i-zoom in para makita niyo yung gilid ng nose ko, mga kaibigan. Ayan na. Ganito talaga yung ilong ko, guys. Ewan ko ba? Lumalamon siya ng foundation, tsaka ng BB cream. Mostly, BB cream. Foundation, hindi masyado eh. Sa BB cream lang talaga. Tapos yung ganyan, ayan sa talukap ko. So, kung meron kayong mga crease, for sure, mapupunta doon. Pero sa akin, wala namang problema. Madali naman siyang tanggalin. Yun nga lang. Medyo high maintenance siya kasi mag-check ka pa kung napupunta na ba sa gilid ng nose, yung mga ganong bagay. Pero sa akin, guys, nagustuhan ko rin naman yung previews na nireview ko. Pero yun lang, honestly, walang pagkakaiba. Asan na ba yung ginamit ko? So, naalala nyo to, ito yung review ko nun last time. Flawless Radiance Derma Plus. Tapos, ito na yung bago. Wala akong nakikitang difference. Pareho lang sila. Parehong nagustuhan ko. Parehong maganda para sa akin. Alam niyo yung nakaka-fresh lang yung itsura niya. And pang araw-araw lang siya. Hindi ko siya ginawang buong
Actually, buong araw na rin halos kasi 8 oras na yung lumipas. Pero parehong okay sa akin. Wala na ako ibang masishare pa, kundi oil control, the same din ng last time. Wala talaga, hindi ko talaga makita yung difference. So, para sa akin, okay pa rin to and gagamitin ko siya. Ang shade ko is beige, yung light is pink undertone. So, kung pink yung undertone nyo and fair skin, sa light kayo. Sa morena, itong beige will do. Will do ha, kasi hindi ko alam kung level ng pagiging morena nyo is yung maitim na maitim, baka maging yun nga lang kasi, Pons, baka naman, pwede naman kayo mag-release ng medyo dark naman ng konti. Kasi yung dalawang shade, parang, alam niyo yun, bitin na bitin eh. Sana meron silang shade na mas dark pa ng konti. Kaya naman, na-feel ko, nararamdaman ko na kaya naman nila mag-produce ng ibang shades. Sana, Pons. Kasi maganda sa akin ha, kasi case-to-case basis, may mga nagtatry ng Pons na, at marami rin ako nababasang comments na hindi sila hiyang sa Pons. Every time na ginagamit nila, mapa-cream man yan, or ano pa bang mga Pons? Yung mattifying day cream na ginagamit ko, yung iba kasi pag Pons, tinitigyawat daw sila. So, hindi ako sure about that. Ako kasi, ever since, mula pa nung college ako, high school pa lang nag-start na akong gumamit ng Pons. Hindi naman nagre-react yung skin ko sa Pons, kaya okay sa akin to. Pang everyday guys, may sasuggest ko to pang everyday, lalo na kung pumapasok kayo sa school or college ha, pag pumapasok kayo sa school or sinasabi kong school, pag pumapasok kayo sa college. Ang pangit kasi, basta pag pumapasok kayo sa school, pang araw-araw na makeup, ayan, pag nag-office kayo, I would recommend this kung hindi naman kayo tinitigyawat dito, yung iba kasi tinitigyawat, pero like I said, ako kasi hindi naman, ever since na subukan ko yung Pons, never nag-react yung skin ko ng ganon. Wala siyang difference dun sa una, so kung meron pa kayo nung una, ubusin nyo na lang muna yon. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong itong review na to. If you wanna share your thoughts dito sa product na to, kung nasubukan nyo na rin siya, feel free to comment down below. Kung meron kayong request para sa mga susunod nating video, comment kayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, make sure to subscribe and I will see you again on my next one. Bye!